Ladies and gentlemen, she's too hot. Ng bad news is namatay na. Hello! What's up? Mga higala! Kumusta mo mga kahigala? Unsay maayo din ha? What you doing, mahal? I'm writing kitchen. Ipot. Hindi din na ka mahal? Tumog mahal? Ha? Give me the scissors. I'm talking nonsense. I'll cut this and remove the box. Come. Naginahinay na kami og hipos mga kahigala. Oh, ang dami ng karton. Si Banana busy. So ito pa. Nagbili lang kami ng 2 plato, 2 cup, mga kutsara. Kasi mas iba pa medal. What's that may dangal? Ha? Kingkoy mo lagi ka mahal, oy. I hereby honor you, Sherry May Alcabethisa, with a Medal of Honor. There, now we both have a medal, okay? You have one, I have one, okay? Now you are, when you were in school, your wish came true just many years later, okay? Sakit ang katupag to. Kami natulid sa paghipos mga kaigala. This one with myself. Yeah, Oh, this one you must we will wash. use that one. Kahapon mga kahigala, hindi na ako nakapag-vlog. Kay busy sa kakaligpit, pero hindi pa naman lahat ang niligpit namin. And then kagabi, nakatanggap si Banana ng bad news. Galing sa kanyang kapatid. Ang kanyang mama is namatay na. So ngayon, gusto kaming pupunta doon sa Johannesburg, pero hindi kami makapunta. Kay na, then marami kaming iniisip, marami kaming problema. So hindi kami makapunta doon. Walang tulog masyado si Banana kagabi. Alam niyo naman, no, nag-iyak-iyak, wala siya sa ngayon. And then hindi siya pumasok today. Nandun siya sa nag-cycling. Binos niya lahat sa cycling. Sabi ko sa kanya, lalabas na lang tayo ngayon kung ano ang gusto niya. Sabi niya, oo. Hindi na lang daw ako magluto today. Baka doon kami sa labas kakain or ano. Hindi ko alam kung ano ang plano niya. Namaga pa nga yung mata niya sa kakaiyak. Kawawa naman si Banana. Marami kami iniisip ngayon. Tapos, dagdag pa yan, di ba? So, that's life. Challenge talaga to sa ating buhay na ganito. Pero, pray lang tayo. Salig lang sa Diyos. Makakaraos din tayo mga kahigala, no? Maraming nagsabi na hindi daw kami halata na may problema, kay happy-happy lang sa buhay. Siyempre, danang natin sa katawa ang lahat. So ngayon, ito pala ang nailigpit namin kahapon. Yan. Medyo marami-rami na, no? Hindi pa lahat. Tapos yung bag, napuno na yan ba? Tapos yan pa. Yan nasa mga kabinet, yan sa likod pa. Hindi pa yan namin naigalaw. Kasi nga, naabdan sa balita. Kaya nawala ng mood sa pagliligpit. Yang nasa malita ko, ano pa yan, pang bahay pa ba? Tapos may kaunting pang summer. Maaga kami nagligpit ngayon. Kay next month is ligpit sa warehouse. So wala na kaming time dito sa bahay, no? Kaya inagahan namin ni Banana. The Alfredo, and then I want this flatbread with garlic. Garlic bread? Yeah. And I want the chicken livers. Dito na kami sa Panarutis. Mga menu dito is pizza, carbonara, walang rice. Diet muna kami ngayon. Si Banana is still not okay pa. Ayaw niya mag-ano sa camera. Alam niyo na. So, solo muna ako ngayon. Ito yung loob sa Panarutis. Medyo tahimik lang. Yan. May room din sila na palaruan sa mga bata. Nahiya na ako mag-vlog mga kahigala ba. Marami na kasing tao padating ng padating. Ito na yung carbonara, liver, and then mga bread. Garlic,
tapos mga chili, and then cheese. Garlic, ilagay dito sa carbonara. And then chili. Masarap siya mga kahigala. And then last is cheese. Yan. Yan. Tapos i-mix. Yum yummy. Then the bread is putting here sa liver, then And it is eat it. putting it in. Like this. Correction, hindi pala to carbonara. Alfredo ang pangalan nito. Si Alfredo. Tapos na kami kumain. Sobrang sarap ang Alfredo. Pag may sili, garlic at cheese, sarap. Si Banana, katawa-katawa, tanaw sa ako, nagyaw-yaw. May nagtanong pala sa akin na kung kakain kami dito sa restaurant, magbibigay ba daw kami ng tip? Oo, every time kakain ka, magbigay ka talaga ng tip. Samsamok mas Banana. We are presently in the Helderberg Nature Reserve. Okay? Helderberg, that's where my wife is. I'm in Helderberg Nature Reserve, all right? And we are going to take a little walk up this mountain. I believe it's going to take us about 2 to 3 hours. So we'll see you back here around about 6 o'clock, okay? Okay na si Banana. Yahoo! Dinala ko siya dito sa Helderberg Reserve Helderberg, yeah? para maging okay. Maglakad-lakad kami dito. That's Old Pepper. Yeah. Galing na kami dito noon. Nakita niyo yung intro namin. Dito namin sinayaw. Have dream This one in. to think, to enjoy peace. Oh, And quiet. yeah. And the wonders of life. The sea, the mountain, the and fresh air. We are now going to do the little dam walk. It's a very easy walk because Mom is not very fit, you know. I ride a bicycle, but I'll have to carry her half the way. And we haven't done the dam walk yet, so we're going to do it now. This is called Making Memories. We are now at the little dam, or well, it's a pond, not a dam, at Helderberg. And we're making memories, okay? And it's a day that I think we just do what we want to, right? Nakalimutan ko magdala ng microphone. Ganito talaga boses ni Banana ba? Mahina. I'll shout louder, okay, so that everybody can hear me, okay? Listen, we are now at the Helderberg Nature Reserve, but I think before we leave for PE, I think I shall say to all the beasties and their husbands, I think we need to meet at the Helderberg and take a hike, okay? pupunta sa tuktok. Galing na kasi kami dyan noon. Nakita niyo yung sa old videos namin. That direct through this country, okay? My name Artvisser, but it was Van der Merwe before, okay? I'm a voortrekker. I'm a voortrekker. Gilingaw-lingaw rin ni si Banana na mga kaygala ba? Para hindi siya maano doon sa bahay. Maghinuktok. Yan yung sa tuktok, oh.
Tapos yan si Banana. Nag-upo-upo muna kami dito. Opo. Yeah, lingkod-lingkod ba? Siting-siting. May nagpiknik dyan. Tapos dyan sa kabila din, mayroon. And this is ugly old beach. Ang mata, naghilak, gikan. You're crying, mahal You may not take videos of me, okay? You have to pay to take videos of me. I'm a model, you know. Kung makapira ako sa YouTube, bibilihan ko si Banana ng sapatos. Tignan nyo naman yung sapatos ni Banana. Ay! Go! So, that's all for today mga kahigala. And yesterday, again and again, ang lagi nyong tandaan is be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy, and most of all, be kind. And don't forget to like and subscribe mga kahigala. Bye! Bye.